Labis mga katropa. Kamusta po? Sana po ayos tayo lahat dyan. Ako nga po pala si Yan. Sino po ba sa inyo hindi na LSS at di na pasayaw sa trending challenge na ginawa po ng isa sa pinaka ASTIG na performers dito sa Pinas. Isa po doon si Miss Geronimo. Diba? Ayos. Panoorin niyo po siya guys. Kaya nga po, pati mga sundalo, pulis, kapulisan natin dito sa Pinas, nakasabay na sa dance challenge na yun. So, papahuli ba tayo? Hehe, syempre hindi. Ayun, kaya nga po, kaka-upload ko lang ng dance challenge nito. Naki-join force na tayo, nakasali pa sana ako sa inyo. At ngayong araw po ay dance tutorial naman po ng Tala ang gagawin natin. At gusto ko pong magpasalamat ng sobra sa ating katropa dito sa YouTube na si Miss Florabelle Vios. Hi, Be! Salamat sa pag-request. Guys, pwede niyo pong check out yung channel niya. Ang pangalan po ay Beautyflor Vios. Lalagay ko po sa description box. Pati po yung link dun sa Tala Dance Challenge natin. Pasensya na po kasi nasira yung laptop ko kaya hindi ako makapaglagay ng end screen. Malas. Pero ayos lang, di ba? Walang sukuan, di ba? Go lang ng go. Ano? So, paano mga papa? Wala nang patupit pa. Let's go! Guys, ito nga po palang tutorial. I-mirror ko po siya para po hindi na kayo mahirapan habang pinag-aaralan niyo po siya. Yun. Para hindi na po kayo malito kung anong side yung ginagamit ko, kung kanan ba o kaliwa. Okay? Kaya huwag kayong maglala. Makukuha nyo to. Yakang-yakan nyo to. So, magsisimula tayo dun sa linya na tila ako ay parang nasa langit. Ano? Ready? Tata na? Okay. Simula po tayo sa kalang paa. Idikit lang po natin yung ano po. Ito. Yung heel natin. Dito sa kaliwang paa. Ganyan. Tapos, yung dalawang kamay, magkatikit sa harap. Ganyan. Ipukan nyo. Okay. Tapos, i-separate nyo siya. Ihiwalay nyo ng dahan-dahan. Tila ako ay parang nasa, tapos, ganito. Neat. Yan. Pag sa babae po, gano'n. Chest out. Dalawang beses chest out. Boom. Boom. Pag sa lalaki, pwedeng ganito. Ganyan, swabe lang. Dalawa, pwedeng isa. Yun. Pero yung original ko talaga ng Sara is dalawang chest out. Ganyan. Boom, boom. Tapos, turn tayo sa kanan. Boom. Yan. Pagka-turn, kanan. Kanan din po yung mukha. Yan, mukha. Tapos, kaliwa. Tapos, dalawang beses po. Yan. Yung parang nakipilite. Ganyan. Shake lang po natin yung balikat natin. Dalawang beses. Pataas. Yan. Para tumakit yung pagtaas, itaas nyo din yung toes nyo. Yung paa. Yan. Yan. Okay, ganito siya. Diba? 1, 2. Tapos, hawak dito. Okay. Yun. Tapos, nalulunod sa iyong mga ngiti. Ganyan. Okay? Tapos, great. One more time. Pesto agad na. Pisto. Pisto. Kanang paa. Kanan. Tapos, tila ako ay nalulunod sa langit. Babae, langit. Lalaki, pwedeng ganon. Tapos, kanan. Kaliwa. Yung sa kaliwa. Kilite. Okay, tapos, sa yung mga ngiti. Okay, yan. Tapos, pause tayo dito or dito. At kung, sabi niya, ano ba yun? Dali. Basta yung at kung, gano'n. Boom. At kung, hanggang dito na lang tayo. Yun. Pasensya na po kung mali yung lyrics. Ayan. At ulitin po natin yan. 1. Parang parid lang na pasait. 1. Kasabay paa. Right. I-lift po siya. At kung tapos parang
Nanghina kayo. Shhh. Hila, hila. Papunta sa, ano ba to? Dito. Sa may tagiliran nyo. Diba? Ganun. Tapos, yung pag-ganun po, yan. Parang nagkukuya-koy lang kayo. Parang kuya-koy. 4 na beses po yun. Ganito. Ganyan yung kamay nyo. Diba? Tapos, 4 to. 4. Hanggang dito na lang tayo. Basta yun. Tapos, may ganun pa pala yun. Sorry, ganyan. 1, 2, 3, 4. Hindi po siya naka-straight. Mas maganda kung naka-bend forward yung katawan natin. O medyo nakayuko. Tapos sabay to. Left side. Right side pa. Kamay. 1, 2, 3, 4. Pwede rin po, gawa nyo ng style. Pwede papunta yung mula sa kanang gilid, yung kamay papunta sa harap. Parang, ba? 1, 2, 3, 4. Tapos, ganito pa rin. Yung pag gano'n. Kung nasa po yung kamay nyo, susundan nyo siya. So, 1. Parang ganito. 1, 2, 3, 4. Parang mag-hap po tayo. O, papadyak-padyak. 2 beses. Ganyan. Counterclockwise. Papunta sa dito. Pag gano'n. Okay? Ganito siya. Diba? 1, 2, 3, 4. Tapos, 1, 2. Okay? Pag gano'n. 1, 2. Tapos, parang lumalangoy. 2 beses. 1, 2. Yung part po na yun, yung part po na pumapadyak o nag-hop ng 2 beses, medyo mabilis, diretso po nung pag gano'n. Yan. 2. Okay? Ulit po natin. 1, 2, 1, 2. Yan siya. Tapos po, kasunod mga tropa. Diba? Pagka 1, 2. Tapos sabi niya, kung boom, hanggang, wait lang mate, hanggang dulo. Yan. Ganyan pa rin. Parang dulo. Yan. So, kung dun po, para naman po sa mga katropa nating lalaki dyan, or kakopa nating les, kung naiilang po kayo sa ganito, diba? 1, 2, kung naiilang po kayo sa ganyan, pwede pong yung ginawa ko, ganito, at boom, tapos umabot tayo hanggang dulo. Yun. Sa babae po, at kung umabot tayo hanggang dulo. Yun. Ulitin ko po yung para sa lalaki. At kung umabot tayo hanggang dulo. Yan. Tapos, pagkatapos po nun, kanan po ulit. Right side. Back. Diba? Aura-aura. Back. Yan. Ganyan. Nakaganyan yung kamay. Tapos, boom. Tapos, kiliti ulit ng 2 beses. Yan. Yun. Tapos, hawi ng buhok. Boom. Habang hinahawi po yung buhok, boom, pumapadyak na din yung kanang paa. Yan. Boom. Tapos, unang kaliwang kamay, papadyak din yung kanang paa. 1, 2, 3. Ayun. Diba sabi niya, kung umabot tayo hanggang dulo, awa, boom, tapos, boom, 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 tapos, dito na. Ito na siya. Okay, next po mga tropa, yung chorus part na po. So, bandali lang nito. Yakang-yakan nyo to. Ayos po. Tara, tuloy natin. Continue. Tapos na po sa ganon. Boom, aura, boom. Tapos, boom, 1, 2,
Sobra talaga. Okay, chorus part na po ito ha. 1. Parang pumapahid lang pero paside. Kanan, kaliwa, kanan, kanan, kaliwa, kanan. Okay, parang single, single, double, single, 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 double, single, single, tapos pa, la, pa, puro nyo, parang may, imagine na lang, may between dyan, may tala, may star, lahat ng ano yun, no? Yan, ganyan, tapos, okay, ganyan, tapos, yan, dito tayo magpapak, ganun, pagka ganun, boom, pagka ganyan, pagmaya, spread nyo lang, spread your legs, favorite line ko, spread your legs. Buwan na lang yan, 4 na beses. Okay, so, 1, 2, 3, 4. Tapos, habang nakaganto, nasa side yung kamay. Tapos, back, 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 back. Back, ganun, yes. Yan. Tapos, ulit, single, single, double, single, single, la. Tapos, dito na yung pinakahuling ano nyo, ala. Yung ipembot-pembot na kayo. Pakaliwa. 1, 2, 3, 4. Tapos, tap up. Boom. Yan. Kanan. I-flick. Boom. Flick nyo yung kanan nyo. Kanan paa. Boom. Tapos, pinakahuling movement is ito. Yung kay Geronimo po kasi is ganito. Tala. Ganyan. Parang ganyan po siya. Yung pinakahuli. Diba? Pag gano'n. Boom. Boom. Tala. Yung iba po pwedeng ganito. Diba? Parang tala. Yung sa akin naman po, ganito. Ganito yung ginawa kong aura. Tala. Boom. Diba? Yes, ganyan. Yan. Kaya naman kayo nang bahala kung paano nyo i-interpret yung huling linya o sa gitna na tala. Yun. Nasa inyo na po yun. Okay, from the top po tayo. Sana po nakuha nyo. Alam ko pa makuha nyo yan. Yaka-yaka. Yaka-yaka. Okay, from the top po. Ito. Tila. Ako'y parang nasa langit. Sa babae yun. Chest out dalawa. Or sa lalaki. Langit. Suwabe. Tapos, boom, boom. Tapos, parang kinikilite. Up. Tapos, boom, boom, boom. Ayan. Tapos na doon. Pause. Ito na yung ano, kumbaga pinaka-climax ng kanta. At kung hila. Tapos 4 times. 1, 2, 3, 4. Or pwede galing dito. 1, 2, 3, 4. Yung kamay pala kasama. 2, 3, 4. Tapos wave. Okay. 1, 2, 3, 4. Tapos 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos boom, boom. Or pwede sa lalaki. Yung kagaya po na sa akin. Kung gusto nyo lang. Boom, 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 boom. Tapos hanggang dulo. Yan. Okay. Next po mga tropa. Yung aura natin. Aura. Boom. Para may nakapatong tray. Diba? I-galit nyo siya rin yan. Tray. Tapos Lorna. Tapos kilite. Boom. Tapos hawi ng buhok. 1. Tapos 1, 2, 3. Tapos chorus. Single. Single. Double. Single. Single. La. Aura ulit. Buka ka 4 times. Spread your legs 4 times. 1, 2, 3, 4. Tapos
Tapos, single, single, double, single, single, Tala. Tapos, boom, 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 boom. Tapak, tapak, boom. Tapos, boom, boom, awa, boom. Yan. Pagka ganun po, pagkatapak, boom, boom, boom. Mabilis na yun. Okay. One last time po, walang salita. Okay? Diretso ko na po ito. Yeah. Okay. And 3, 2, mali bilang natin. 3, 2, 1. Okay. Bruce. Ito, pretty much it mga tropa. Sobrang init na po, pinapawisan na po tayo kasi sinara ko yung mga bintana para mas marinig niyo ako. Ayun, sana po matutunan niyo. Basta, yakang-yaka yan. Practice lang ng practice, di ba? Ayun, hanggang sa muli po. Peace and love. Maraming salamat po. And yun, just keep on watching for our videos. Maraming salamat po. At huwag pong makalimutang mag-subscribe. Until next time po. Bye-bye! Hey buddies mga katropa, musta po? Sana po, ayos tayo lahat dyan. Ako nga po pala dyan. We're 27, Yanchrist. Our channel's name is Yan27 or XXVII. We create cool dances and fun vlogs. Meron po kami food trip, laugh trip, lakwacha, sayaw tutorial at kung ano-ano pa. So guys, please do check out our playlist in the description box below. Okay po, peace and love. Wala nang patumpik-tupik pa. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.